May maganda, may simple lang ang anyo, ngunit lahat ay may halaga. Yan ang totoo. Ngayon alam ko na ang sagot. Bawat isa'y may layunin sa bawat ikot. Parang mga daliri sa ating kamay. Magkakaiba man may silbi sa buhay. Pagkakaiba ang kulay ng buhay. Parang bahaghari sa langit na taglay. Kahit hindi pare-pareho, tayo'y isa. Pagmamahalan ng tunay na lakas. Kamay, sabay-sabay. Kakaiba ang nagbibigay ng kulay. Pag-ibig ang ating gabay. May umiiyak, mayroon ding masaya. May bumabagsak, may umaangat pa. Ngunit sa dulo ng ating paglalakbay, lahat tayo'y may pag-asang taglay. Huwag mong isipin na ikaw ay kulang. Bawat pagkakaiba'y tunay na yaman. Tayo'y magkakapatid sa iisang mundo. Pag-ibig ang ilaw ng bawat tao. Pagkakaiba ang kulay ng buhay. Parang bahaghari sa langit na taglay. Kahit hindi pare-pareho, tayo'y iisa. Pag-ibig ng isa, dama ng lahat. Sabay nating isigaw. Pag-ibig ang ilaw. Pagkakaiba ang ating lakas. Magkaisa hanggang pagkakaiba'y biyaya. Pagkakaiba'y biyaya. Pagkakaiba'y biyaya. Pag-ibig ang kasagutan. Everybody dance. One love. One heart. One world. Diarrhea? Stomach gas pain? Bloating and cramps? Get Magandang hapon, magandang tanghali. Alas 12. Hoy, kababayan, makinig ka muna. May mensahe akong dala para sa bansa. Huwag mawalan ng pag-asa. Katotohanan ay sigaw natin ng malaya. Para sa bayan, para sa kinabukasan. Panahon na upang tayo'y magkaisa. Si Dr. Jose Rizal, ilaw ng ating lahi. Panulat ang sandata sa laban. Magandang hapon po. May kami ganap shout out po kay Mama Mercy Calunod. Alright. Kay Utri Nicole. Ayan. Kay Martin Romualdez Tambe. Ayan. May kami ganap shout out po. Kay Utri Nicole. Alright. May kami ganap shout out. Nani Sanchez. Ayan, may kami kalap shout out. Kay Biyaheng Brancan Sam, may kami kalap shout out. Kay Ji Chang Wok. Kay Kagawad Antonihan, may kalap shout out. At sa lahat po ng solid na nating mga subscriber, yan, may kami kalap shout out.
Mr. Romualdez Tambe. Right? Sana share na rin po. Maraming salamat po at may kami shout out po. May kami ka ng shout out. Magandang hapon sa inyong lahat. Alright? At ngayon po ay pang-10 araw ng Independent Bayan ng pang-10 araw po yan ng kanyang trial. At siyempre, hindi mawawala po dyan yung debate sa Senado. Ano naman po talaga pag nasa ano tayo, sa pag nasa demokrasya tayong bansa, yun lang. Minsan mukhang wala na sa demokrasya. Diba? Mukhang wala na sa demokrasya. Alright. Sa inyong lahat, may kami shout out. At meron akong gustong excuse me po. Meron akong wala. Hapin ko lang po At yan. Alright. Magandang hapon po sa inyong lahat. Alright. Meron akong i-ano sa inyo. Parinig. Ayan. Bayarang vloggers ni BBM, hindi sila nagkasundo, nagtalo-talo sila sa kitaan. Kaya, ayan, nagkabunyagan. Siguro yung mga no? Mga tawag nito. Yung mga familiar sa social media. Makikilala nyo kung sino ang boses na ito. Alright? Gusto kong i-ano sa inyo, no? I-salang sa inyo para marinig nyo. Alright? Ito. Nagkaunsiyan. Ayan, nag-resign tuloy. Bago namatay si Mima, nakapag-iwan siya ng voice recorder. Ayan, pakinggan po natin ang usapan ni Mima at ng kasamahan niyang vlogger. Ayan po, pakinggan natin sila. Recorded ba ito? Of course not. Okay. Mas pangit pa yung ngipin kaysa ngipin ko. Ito. Gusto kong iparinig sa inyo, no? Yung mga ano sa social media, yung mga talagang ano sa social media, maririnig nyo kung sino ang boses na ito. Parinig ko sa inyo. Ito, yung briefing niya sa bago nilang i-recruit. Pakinggan nyo. Ang abutan dito hindi GCash, cash to cash. Okay, ang sahod nyo rito, 15.30.
Pero bukas, i-update ko kayo kung anong mangyayari sa meeting. Okay? Hindi ko sa inyo pwedeng pangalanan kung sino ang nasa likod nito. Okay? Basta ang the best, Clear yan. prepare kayo. Tapos, yung nasa Metro Manila, may meeting tayo bukas. Mag-PPM ako. Okay? At least meron na tayong taga-probinsya. Ngayon, kung meron kayong gustong ipasok sa GC na para makasama pa, kausapin yung mabuti, i-briefing nyo, i-explain ninyo. Ang maganda Ano rito, po sabihin, walang hindi bayan? yung vlogger na 1 buwan, 3 buwan, 4 na buwan, hindi. Napakalaking Hanggang sindikato. election ito, 2028. Ngayon, ang gagawin nyo lang dito, hindi kayo magbablog na kung anong gusto ninyo. Hantayin ninyo yung ibababa ko na message sa inyo para yun ang ibablog ninyo. Yun ang gagawin yung story, yung ibababa kong link na story. Ako magbababa sa inyo ng story base sa ibinaba sa akin sa taas. Yun ang gagawin nyo. Ang swerte Hindi naman nyo ng mga kailangan yan. na umikot-ikot. Hindi nyo kailangan umano-ano. Kaya, mas Magsisinungaling maganda ka ito lang. kaysa NCRPO. Sa NCRPO, ikot kayo. Dito, hindi nyo kailangan. Puro papuri at pag-angat lang kay Speaker Yan sa Romualdez taas. dito. Oh, Diba? Narinig nyo? Puro daw papore at propaganda ang kanilang trabaho. No? Kilala nyo yung boses na yon kung saan siya mismo umamin talaga siya. Nung ano pa ito nung kay Francis Leo Marcos pa ito at hanggat sa kinalaban nila si Francis Leo Marcos. Ayun, lumabas yun sa kanyang mga ano na talagang umaamin siya na pinakamababa sa kanya ang 500,000. No? So, political vlogger na ito kung saan nakulong pa ito sa ano dahil kinasuhan ito ni Mayor Isko Moreno panahon na. Pero hindi natin alam kung talagang may mga nasa likod niya kasi sabihin sinabi niya nga umamin siya dati pa na pag may tumawag sa kanya lalong-lalo na yung taga-ibang bansa at may pinapapira sa kanyang tao, pinapabanatan sa social media at pinakamababa dyan ng $250,000. Yun ang kanyang. Pero ngayon, may mga lumalabas na ano talaga. May mga patunay na siya mismo nagtatrabaho na. Kita nyo naman kung paano turn around to ng 360 degree. Kasi dati talagang kay Pangulong Duterte ito, todo depensa ito kay dating Pangulong Duterte. Pero nung wala nang pakinabang, ayun, nag-fly away na siya. Diba? Kaya nakakalungkot na umabot tayo sa punto na talagang wala na tayong wala nang mga parang wala na siyang credibility. Ewan ko dyan kung saan pa siya kumukuha. Sa bagay, ang ano niya naman talaga, ang goal niya naman talaga kumita lang. Yan lang naman talaga ang goal niya. No? Kaya wag na nating kumbaga, ewan ko kung pinaniniwalaan ko pa siya ng mga nakikinig sa kanya. Bagay, ang goal lang naman talaga niya ay ang manira. No? At ito, meron ako ditong nakita kagabi sa isang post. No? Ayaw kong ayaw kong manggaling sa akin yung komento, no? Ayaw kong manggaling sa akin. Meron ditong unahin ko muna itong isa. Si Maria Luciana. Ayan. Kasi may nag-post na, di ba, pinabatikos ni Auntie Claire yung Davao na papunta daw kung saan-saan. At ito naman ang gumaya si isa. Voice of Millennial. Sabi niya, never forget, we have a BP na nasa gitna ng baha sa kanyang probinsya. Busy siya sa
pangangampanya na tila ba may world tour politics over public service. Diba? Kaya nireplyan ito ng ng isang taga Davao. So, sabi niya dito, ang haba ng kanyang post. Sabi niya dito, "Hello voice of millennial," sabi niya. "I'm from Davao City and let me clarify something because there seems to be a misconception," sabi niya. "Hindi po kami naghahanap sa mga Duterte," sabi niya. Diba? Why? Because good governance isn't measured by how fast a mayor appears in front of a camera during a disaster. It's measured by how prepared a local government is before the disaster even happens. Diba, sabi niya. Ayan, good morning kay Alibugha. Magandang hapon pala. Kamuti Muto, kalaban ni Busby. Busby, kalaban ni Busby. Tama. Alibugha, yan. Magandang hapon po. May kami club shout out at may kami club shout out kay Kamuto SDS. Yan, di ba? Sabi sa kanya, dito sa Davao, prepared ang LGU 911, MDRRMO, barangay responders at iba pang sangay ng city government. Hindi sila naghihintayan kung kailan darating ang mayor bago kumilos. They already know what the response supposed to do because that's exactly how a functioning disaster response system should work. Sabi niya, ang Davao City, hindi na kailangan antayin yung mayor para lang magpa-photo ops. Brad, Tambi, shout out. Sabi, kamuti-muto SPA. No? Marami kasing ganyan, bago kikilos yung kanilang mga tauhan, kailangan muna ng photo ops ng mayor. Yan ang mga nakakalungkot. Kaya dito pinapatunayan niya na hindi na kailangan ng photo ops ng mayor para lang gagalaw yung kanyang mga tao kasi naka-set up na lahat, no? Simula sa barangay hanggang sa pinakamataas, talagang hindi na kailangan antayin pa yung mayor para lang mag-photo ops para kumilos, no? Yan ang gusto niyang dito. Yan. Kami ang maapektuhan, kami ang nag-alala, pero hindi kami umabot sa puntong hanapin ang mayor namin because we could already see the preparation and her response on the ground. O, diba? Sila nga mismo sinasabi na nila. Hindi sila nag-aalala kasi alam nila na talagang preparado. Preparado yung kanilang local government. And before the usual script start, bobo ka, tanga ka, nagpauto ka. At this point, this word have become less of an argument and more of a substitute for one. Hindi kami sumusuporta sa mga Duterte dahil Duterte ang apelyido nila. We support them because as Davaoeño, we've seen how our local government responds in how its systems operate. Alam nga nila, diba? Brad, it's very hard. Tambi can't show his stupid person. Sabi niya, sabi kamuti-muto SPS. Sabi niya ganyan. At oo, kahit paulit-ulit ninyong sinasabing nagpaparte ang mayor, ang tanong ko lang, napabayaan ba kami? Sila na mismo ang nagtanong. Because from where we're standing, the emergency response still function. Diba? Sabihin, talagang
hindi na kailangan mag-antay pa sa utos ng mayor. After more or less and how humupa ang baha sa maraming lugar at may agarang assistance. Hindi perpekto ang lahat pero hindi rin tumitigil ang serbisyo dahil lang wala ang mayor sa harap ng kamera. Diba? Kasi minsan kasi ang nangyayari talagang bago dumating yung bago ipamigay yung mga relief goods, naandyan yung kanilang naandyan yung kanilang mayor muna bago mag-umpisa. Kasi siyempre nga, yung photo ops, makitang tao baga. No? Sabi niya pa dito, here's something worth thinking about. A culpable leader builds a system that works even when they're not physically present. If every government function has to wait for one person before acting, that's not a sign of a strong leadership. It's a sign of a weak institution. Right po? Naman ito. Parang sinasabi mong yung presidente natin ang weak ah. Diba? Diba? Tama naman yun sinasabi niya na hindi ibig sabihin na hindi nakikita yung mayor is mahina na yung kanyang leadership. Kasi nga hindi gumagalaw na walang camera. Yung pala talagang naka-sit up na lahat. Kaya kahit ano man ang mangyari, talagang kumbaga all goods na, no? Your opinion is yours to express, but please don't confuse assumption with the lived experience of the people who are actually here. At ang pinaka-nakakatawa, kami ang binaha, pero parang kayo ang mas naghahanap ng mayor namin kaysa sa amin. Tama naman. Diba? Kasi nga, kung wala naman talagang problema, ba't kailangan pang mayor? Diba? Para saan? Kung gumagana naman lahat ang kanilang mga nasasakupan. Hindi na kailangan maghanap-hanap pa ng mayor dyan. Dahil nga nakaprepare naman na lahat. Diba? Okay po, ang sakit naman ito. Ariel, talk tuloy kayo. Yan kasi ang hirap sa inyo, lalong-lalo na si Claire. Bira ng alanganin. Ayan tuloy, binibira ka nung, hindi nga yung mga Duterte ang bumibira, pero yung kanyang mga nasasakupan, yung kanyang constituent ang gumaganti para sa kanila. Di ba? Kasi nga, hindi mapakitang tao kung hindi ginagawa niya talaga ang kanyang trabaho kahit wala siya sa harap ng camera. Di ba? Hindi na kailangan utusan ang tao kasi simula't simula may utos na alam na kung ano dapat gawin. Diba? Ganun talaga ang may malakas na paninindigan. Ayan, sabi ni Troll Cross. Troll Cross. Ang ganda ng mga pangalan nyo. May Alibugha, may Troll Cross, mayroong kamote. Ang gaganda talaga ng mga pangalan niya. Ay, maraming salamat sa mga nag-like. Meron ako sa inyong meron pa ako sa inyong isang babasa. Napakahaba nito. Alam mo sa akala ko nagkamali ako ng DDS ka host. Yes. Die hard supporter
nagpapakalat ng maling ah, yung mga nagpapakalat ng sinabing DDA, yan daw yung sinasabing dead spot, mga, yun eh, mga tawag nito, anong tawag na sa mga, ah, yung mga DDH, uh, Duterte diehard hater. Iba yung DDH, Duterte diehard supporter. Yan. Yan. Magkaiba po ang DDH at saka DDH. Alam nyo, akala natin, Pilipino lang ang nagmamahal sa mga Duterte. Napakarami pala. Alam mo itong na ito, isang Hapones na talagang todo suporta kung saan na talagang inilapit niya pa ito sa inilapit niya pa sa international human rights, no? Kasi nga parang siya ang human rights advocate ng Japan. Kaya nung nakita niya siguro na itong ng mga Duterte, nagkumpisa siyang lumaban dito sa kaya ito, natin ng kanya. Alam mo, nakakataba ng puso na kahit kahit mga ah, ano, kahit mga oh, kahit mga taga-ibang bansa, talagang todo suporta ang todo suporta talaga. Talaga namang magandang ginawa ng Presidente Duterte. Hindi natin maitataas yan. Alam mo, nakakatuwa na talagang todo pa siya. Niya sa sa international human rights. Sabi niya dito, sa English muna ito pero sinali niya ito sa Tagalog via AI. Sabi niya, I am pleased to inform you that we, the United Nations, ECOSOC, NGO, International Career Support Association, ICC, have officially submitted an statement regarding the ICC trial of the former President of the Philippines, Mr. Rodrigo Roa Duterte, to the following section of the 62nd session of the United Nations Human Rights Council, and it has been duly received by them. By them. Inclusive dialogue on the report of the special rapporteur on extrajudicial summary or arbitrary execution. Matanggi. Yan. Virginia, ano yan? Virginia Dayag. Ayan. Virginiana Dayag, ayan. What if DDS? Sabi niya, interesting dialogue of the report, the special rapporteur of the extrajudicial summary of the arbitrary execution. Pagtanggi ang sumunod sa pagsasalin sa Tagalog ay ginawa gamit ang AI, kaya sana'y maunawaan ninyo na hindi ako
mananagot sa katumpakan ng pagsasalin. Nawa niya. At yan. United Nations and EHRC 62 NGO 3 General Assembly Disaster General 6 Mayo 2026. Human Rights Council second session 15 agenda item promotion and protection of the human rights, civil, political, economic, social, and cultural rights, including the rights of the National Career Support Association, isang non-governmental organization na may special consultative status. Natanggap ng Secretary General ang sumusunod na nakatalang pahayag na ipinamamahagi alinsunod sa Economic and Special Council Resolution 1996/31 ni 19 May 2026. Haba nito. Ngayon na natin. What is CBS? Anong sabihin ni anak? Madam Berhingya Dayag. Sabi niya dito, komprehensibong pagsusumiti tungkol sa arbitraryong detensyon ng dating Pangulo ng Pilipinas, si Rodrigo Roa Duterte, pagiging instrumento ng ICC sa DOM, tikong politikal na digmaan at paglabag sa Rome Statute, panimula at mandato. Ang nakasulat na pahayag na ito ay iginagalang sinumiti sa ika-62 session ng United Nations Human Rights Council, UNHRC, ng International Career Support Association. Sinalakay ng pagsusumiting ito ang patuloy na desisyon ng dating Pangulong Rodrigo, Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Rodrigo Roa Duterte, sa International Criminal Court, ICC Detention Century sa The na tumagal na ng mahigit 14 na buwan mula nang siya ay arestuhin noong Marso 2025. Ganun. Habang isinasaalang-alang ang kamakailan desisyon ng korte na ilipat ang kaso sa formal na yugto ng paglilitis, binibigyan diin ng pagsusumiting ito na ang patuloy at walang kondisyon na pisikal na detention sa isang 81 na taong gulang na individual sa buong panahon na transition ay hindi isang gawa ng internasyonal na katarungan. Sa halip, ito ay resulta ng lubos na politisado na pagsuko na idinisenyo upang neutralisahin ang domestic political opposition. Hindi dapat pinahihintulutan ng ICC na maging sandata ito sa domestic political warfare. Tama naman yung inano niya. No? Ang political na katotohanan, institutional na
katiwalian, state-sponsored bribery at sabotage sa halalan. Ang bigla na pwersahang paglipat ng dating Pangulong Duterte sa ICC ay isang politikal na motibadong pagsuko na inihanda ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na naglalayong sistematikong wakasin ang politikal na impluensya ng pamilya Duterte bago ang 2028 Philippine Presidential Election. Ang kurap at malisyusong katangian ng kampanyang ito sa loob ng bansa ay hayag na inilantad sa loob ng Kongreso ng Pilipinas sa pamamagitan ng mga nakakagulat na testimonya, financial audit at whistleblower report na nagpapakita ng aktibong pagsira sa mga demokratikong institusyon. Ang 20 milyong piso na impeachment bribe sa formal na pagsasagawa ng lehislatibo official na iniulat ng Representative Leandro Ligarda Libiste ang nakakagulat na pahayag na unang ibinahagi ng Senadora Amy Marcos, ang kapatid mismo ng kasalukuyang Pangulo. Inihayag ni Senator Marcos na ang mga miyembro ng House of Representatives ay binibigyan ng 20 milyong piso, humigit kumulang $325,000, 500. Vice President Sara Duterte na anak ng bawat isa kapalit ng boto pabor sa impeachment si Vice President Sara Duterte na anak ng dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Ang malinaw na pagpili na ito ng idinisenyo upang legal na diskwalipikahin ang Vice Presidente na kasalukuyang may napakalaking superior na pambansang popularity rating kumpara sa Marcos faction mula sa pagtakbo sa 2028 presidential election. Magkano sa kahit ay yung pagkagawa. No? Hindi po ito sa akin ha, isa itong dayuhan ang binabasa ko lang po. Malawakang pagnanakaw ng pundo ng bayan para sa politikal na koersyon, aktibong debate sa Kongreso ng Pilipinas ang naglantad na ng napakalaking kapital na kinakailangan upang punduhan ang mga congressional bribe na ito sa aktibong ninanakaw mula sa mga politikal na sektor ng infrastruktura at welfare ng Estado, partikular na ang mga investigasyon sa lehislatibo ay tumutok sa katotohanan mula sa 545.6 billion piso, humigit kumulang $9.24 billion na pambansang budget na inilaan para sa Agent Flood Control Projects, libo-libong bilyon ang nawala sa pamamagitan ng ghost project at contractor monopoly sa ilalim ng kasalukuyang rehimen. Bukod pa dito, ang mga tanong sa Kongreso ay naglantad ng nakakagulat na kahinahinalang pagkaubos ng pondo mula sa Social Security System, SSS, kasama ang pagnanakaw ng pondo para sa pambansang healthcare at development. Napakagaling ng ano na ito, no? Sumulat. Nakakatuwa naman na nakikilala na ng iba't ibang bansa yung corruption dito sa atin, no? Pagbibinta ng ginto ng bansa, dagdag pa sa economic bilaging na ito, yan,
malubhang alarma ang itinaas sa Senado tungkol sa lubos na irregular at agresibong pagbibinta ng Administrasyon Marcos sa soberanong asset ng bansa sa ilalim ng kasalukuyang pamunuan ng Bangko Sentral ng Pilipinas, BSP, ang naging pinakamalaking global seller ng ginto na nagbenta ng halos 25 tonelada ng ginto ng bansa ng napakaikling panahon. No? Kaya dinala yung ano na ito, pinagbentahan ng ginto. Ano? At bakit umabot ng ganun ka? Umabot ng ganun ka bilis mag-decision. Bakit bininta yung ginto? Dapat ngayong panahon sila nagbenta kasi nga napakataas ng ano, no? Napakataas ng dollar ngayon. Sayang. Pagkaman inilarawan ng administrasyon ito bilang routine economic strategy, ito ay nagdulot ng matinding pagsisiyasat sa parlamento at mga rally ng publiko na pinangunahan ng oposisyon na tinawag itong sistematikong pagbibinta ng pambansang resibo upang makalikha ng hindi masubaybayan na cash reserve na ginagamit upang punduhan ang domestic bribery network ng rehimen at ipatupad ang politikal na kaligtasan nito. Agresyon laban sa politikal na ayuda, dagdag na patunay na politikal na court noong May 15, 2026, isinagawa ang lubos na kontrobersyal na pagtatangka sa Senado ng Pilipinas na arestuhin ang kasalukuyang Senador Ronald Bato de la Rosa, ang dating chief ng Philippine National Police, PNP, na namuno sa anti-drug campaign at nananatiling kritikal na politikal na kaalyado ng mga Duterte. Ang pagkakaisa ng malawakang pagnanakaw ng pundo ng bayan, pagbibinta ng pambansang ginto, weaponizing ng legislative impeachment mechanism at illegal na pagsuko ng dating Pangulong Duterte sa dahig ay nagbibigay ng ganap at empirical na katibayan ng isang totalitarian political force. Ang Marcos regime ay aktibong nagsasagawa ng domestic coup laban sa kanyang pangunahing demokratikong karibal gamit ang ninakaw na pambansang yaman upang bilhin ang domestic compliance habang ginagamit ang ICC bilang international na silda ng bilangguan para sa kanyang mga nauna. Paglabag sa prinsipyo ng political neutrality sa ilalim ng Rome Statute. Ang international ay katarungan ng kriminal ay dapat manatiling mahigpit na independent sa domestic sa partisan conflict. Paglabag sa Rome Statute Article 43. Yan. Tapos 3 ang Artikulo 42 tala ng Rome Statute ay malinaw na nag-uutos na ang mga miyembro ng Office of the Prosecutor ay hindi dapat makisali sa anumang aktibidad na malamang na makagambala sa kanilang prosecutorial function o makakaapekto sa tiwala ng kanilang kalayaan sa pagtanggap sa isang target na selektibong sinuko ng isang rehimen na gumagamit ng liquidated sovereign asset at ninakaw na pundo ng bayan upang bilhin ang impeachment ng anak ng akusado. Lubos na nakompromiso ng ICC ang
kinakailangang objectively at neutrality nito. Maaring ito yung ano, no? Maaring ito yung mabigat na naging dahilan kung bakit natanggal si ano, si Karim Khan doon sa pagkaano niya sa ICC. Ay, napakalakas ng ulan ngayong hapon Mag-ingat po kayong lahat saan man kayo naroon. Hindi po ako nakapasok kasi grabe ang ulan. Simula dito alas 3 ng madaling araw. Lakas po ng ulan dito sa amin. Pero hindi naman siya ganun kaano. Sobrang lakas talaga na talagang ano, yung nagbaha. May mga porsyon lang dito sa amin na binaha kasi kami po malapit dito sa ano. Malapit kami sa Mindanao Avenue sa may subway, no? Kaya pagdating ng araw, talagang magiging ano na sa amin yung pagbukas. Kaso lang, sa kasamaang palad po ay pinahaba ang pagbubukas. Dapat po ay 2026 may mga portion ng operational dapat ang subway kasi po yun ang napagkasundoan ng nagdaang administrasyon na kumbaga may pupwede nang magamit ng mga bagon at may mga tatakbo na sa madaling salita. Kung mga SM North lang, baka may tatakbo na. Pero siyempre, dahil nga maraming nagsabi na talagang nilagay sa program, ay ang nangyari, bumagal yung trabaho ng kanilang partner. Kaya, dahil wala nga suportang gobyerno, bumagal talaga. Kaya aabot pa sa aabot pa ng 2030. Yun. Kaya ingat po kayong lahat. Malakas ang ulan. Ayan, tuloy natin. Sabi niya, interference sa domestic sovereign itinatag ng ICC upang tugunan ang pinakamatinding krimen ng internasyonal na pag-alala kung saan ganap na nabigo ang domestic mechanism. Hindi ito kailanman nila yung maging kasangkapan ng isang korap na haring rehimen upang ikulong ang kanyang political na oposisyon sa paglahok sa malalim na partisan domestic conflict na ito na nilalabag ng ICC ang sarili nitong mandato at ginagawa ang sarili bilang enforcement eco chamber para maghaharing paksyon sa Maynila. Hindi naman po pwedeng hindi talaga bayaran ng administrasyon itong yung pagdala doon sa dating Pangulo. Dahil, Sabi nga, 4, Article 4. Ang may kasalukuyan na statistical foundation ng prosecution, isang kritikal na depekto sa naratibo tungkol sa war on drugs na lubos na naka-impluwensya sa desisyon ng ICC na ituloy ang panatilihin ang detensyon ng dating Pangulo at ay ang pag-asa na hindi veripikadong speculative at lubos na pinalaking statistika na ipinamahagi ng non-government organization na kaalyado ng mga layunin ng kasalukuyang administrasyon. Hindi pinatutunayan ng mga claim ng NGO ang kilalang international na organisasyon kabilang ang Human Rights Watch at Amnesty International ay patuloy na naglalathala ng mga bilang ng mga nagsasabi sa pagitan ng 12,000 at mahigit 30,000 individual ang naging biktima ng extrajudicial killing sa ilalim ng administrasyon Duterte. Ayan. Kakulangan ng special empirical evidence ang
mga bilang na ito, 12,000 hanggang 13,000 ay ganap na walang forensic verification, judicial proof at maaasahang metodolohiya. Pinagsama-sama nito ang legitimate law enforcement casualties sa mga operasyon na may armadong pagtutol ng laban at internal drug career force at unrelated homicide sa isang sulong kabuuan. Kaya pala dumami. Buto ng Duterte, ibabato sa kalaban para makuha simpatsya ng taong bayan. Sabi ni Colin, ano yan? Colintensity. Galing ng pangalan Colintensity. Baho ng Duterte. Ibabato sa kalaban. Sabi ni Colin. Yan, pananaw niyo po yan. Mga pangunahing legit at argumento sa paglabag sa international law. Diba? Number 1, paglabag sa prinsipyo ng complementary room statute article 1. Ang ICC ay korte ng huling resort. May ganap na gumaganang independent na hudikatura. Ang Pilipinas na may kakayahang imbestigahan ang domestic matters, ang paglalampas sa system ng Pilipinas upang isagawa isang political na handover ay lumalabag sa fundamental principle of complementarity. Yan. Number 2, direktang paglabag sa Rome Statute, Article 59. Isang arestadong tao ang karapatang apply para sa interim release sa loob ng custodial state and auxiliary at puwersahang pag-alis ng dating Pangulong mula sa Maynila at lumampas sa domestic judicial review tungkol sa legalidad ng warrant na lumalabag sa basic due process safeguard sa ilalim ng artikulo 59. Number 3, paglabag sa presumption of innocence at arbitrary detention, ICCPR Article 9 and 14. Ang patuloy na pagtanggi sa provisional liberty sa buong transition patungo sa yugto ng paglilitis ay lumalabag sa Artikulo 14-2, Presumption of Innocence ng International Covenant on Civil and Political Rights, ICCPR. Ang matagal ng pagkakakulong ng isang matanda, mahinang individual, 81 na taong gulang ay may naitalang pagbaba ng kalusugan ay nagiging anticipatory punishment na lumalabas sa threshold ng arbitrary detention sa ilalim ng Artikulo 9 ng ICCPR at cruel, inhuman or degrading treatment sa ilalim ng Artikulo 7. Ang nagsumite ay iginagalang ng hinihiling sa Human Rights Council. Number 1, kondinahin ang political instrumentalization ng international justice, maglabas ng malakas na deklarasyon na magbaba laban sa paggamit ng ICC ng mga miyembrong estado upang ayusin ang domestic political score, makialam sa demokratikong halalan sa pamamagitan ng public funds, corruption at asset liquidation at alisin ang popular na opposition leaders tulad ng mga Duterte. Number 2,
humihingi ng agarang provisional release pending trial. Tawagan ang ICC na agad nabigyan ng interim o conditional release si Rodrigo Roa Duterte sa humanitarian grounds na sinasaalang-alang ang kanyang advanced age 81, pagbaba ng kalusugan at ang lubos na korap at politikal na katangian ng kanyang pagbaba ng kanyang advanced age 81, pababa ng kalusugan at ang lubos na korap politikal na katangian ng kanyang physical na condition. Number 3, ituro ang pagsisiyasat ng working group WGED, formal na suriin ang paglabag sa neutrality ng prosecutor sa ilalim ng artikulo 42 ng Rome Statute. Sinasaalang-alang ang state sponsored bribery, interest, pagkaubos ng pambansang asset na nakapalibot sa kasong ito. Sinumiti na ito. So, siya po ang nag-ano nito, ha? Siya po ang nagsulat nito kung saan isinumiti niya sa International Human Rights. Yan. Ito si Shunichi Fujiki. Yan. Geneva United Nations Affairs International Career Support Association, ICA. Siya po ang International Human Rights. Nakabase po sa Japan. Alright? Base po ito sa kanyang ang binasa ko po, yun ay yan po ang statement na kanyang isinumite doon sa International Human Rights. Written statement submitted by International Career Support Association, an government organizational and special consultative status. Human Rights Council. Ito po si Shunichi Fujiki. Yan, siya po ang may Yan, haba. International Criminal Court. International Human Rights. United Nations. Natin, ano ba? Mga susunod. May mga lumalabas na ito si Karimkan nga ay ayon ito sa mga balita, ha? May mga lumalabas na makakalabas na di umano. No? Kaya yung mga lumalabas na dito si Karim siya bilang isang hukom, dapat alam. Yan ang ayon sa kanyang mga statement. Pujik. Diba? At ngayon po ay napakaulan na hapon. Kumusta kayong lahat?
mahina ang signal. Ayan, sabi ni Cool Intensity. Grabe ang mga pangalan nito. May Virginia, Nadayag, Troll Croc. Yan. Alibugha. Tindi ng mga pangalan na ito. Diba? Ayan. Salamat sa inyong mga like at magandang hapon po. At yun, sa ngayon po kasalukuyang nagdidebate sa Senado tungkol doon sa impeachment ng Vice President Sara Duterte. At siyempre, yung mga kaganapan kahapon doon sa kaganapan ng suna ng Pangulo. No? Kanya-kanyang mga saloobin. No? Maraming naglaban. 4 million in the house. Ayan, magandang hapon po sa inyong lahat. Maulan na hapon. At siyempre, nakaisang oras tayo. Ano? At maraming salamat po at sinamahan niyo ako hanggang dulo. Alright, maya-maya po. At magkakahan tayo mamaya. Maglalay kami mamaya ng kantahan. Mamaya po. Alright, maraming salamat po at sinamahan niyo ako hanggang dulo. Hindi kami kalap shout out po kay namin